Okay na? Okay na? Nag-play na? Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so ngayon, alhamdulillah, unang-una, Eidukum Mubarak wa kullu amin wa antum bi khair. Takabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. So ngayon, papasok na tayo sa wudu. Ang wudu. So dito, hindi matatanggap ang sala kung walang wudu. Halimbawa, nagsala ka, tapos naalala mo na wala kang wudu after sala. Tanggap ang sala? Hindi. Hindi. Kailangan mong mag-wudu uli. Kasi wala ka naman talagang wudu. Kailangan mong mag-wudu and then magsagawa uli ng sala. Ngayon, sa Suratul Ma'idah, mayroon lang mga parte ng katawan na yun lang talaga yung huhugasan natin. Na napagkasunduan ng mga ulama. At mayroong parte ng katawan natin na hindi nagkasundo dito ang mga ulama. Okay. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, bakit wala dito sa libro nyo? Buksan nyo yung, mayroon ba kayong Quran? May mga Quran ba kayo? Or apps? Teka lang ha. Suratul Ma'idah. Sa Suratu Al-Ma'idah, ayah number 6. Ayah number 6. Para alam nyo yung ayah sa Quran na kung saan pinag-usapan ang tungkol sa wudu. Suratul Ma'idah, ayah number 6. Anong verse to? Anong chapter? Chapter 5, no? Chapter 5, ayah, verse 6. Nakita nyo? Kasi wala dito sa libro nyo eh. Okay, ang sabi ng Allah, Ya ayyuhalladhina amanu. Ang sabi ng Allah, o kayong mga mananampalataya, idza qumtum ila salah. Kapag itatayo ninyo ang sala, ibig sabihin, pag itatayo ninyo ang sala, anong kondisyon? Faghsilu wujuhakum. Ang inunang binanggit ng Allah sa Quran, meron ba kayong Tagalog? Okay, ang sabi ng Allah, faghsilu wujuhakum. Hugasan ninyo ang inyong mga mukha. Nakita nyo anong binanggit lang ng Allah sa Quran? Mukha. Hugasan ninyo ang inyong mga mukha. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. At ang inyong mga kamay hanggang siko. Nakita nyo lang binanggit ng Allah? Unang binanggit niya? Mukha. Pangalawa? Kamay hanggang siko. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum, at punasan ninyo ang inyong mga ulo. Punasan ninyo ang inyong mga ulo. Anong binanggit? Ulo, buhok? Ha? Paano pag mahaba ang buhok? Halimbawa ang buhok niya hanggang likod. So, ano lang ang pupunasan? Buhok o ulo? Ulo lang. Kasi ang binanggit ng Allah sa Quran, faghsilu ay wamsahu bi ru'usikum, at punasan ninyo ang inyong mga ulo. At isa na ituturo ko kung paano ang tamang pamamaraan ng pagwudu. Wa arjulakum ilal ka'bayn, at ang inyong mga paa hanggang sa kanyang bukong-bukong. So ilan ang binanggit ng Allah sa Quran na parte ng katawan? Apat lang. Apat lang ang binanggit sa Quran. Mukha, kamay hanggang siko, ulo, pupunasan, at ang paa. Apat lang. Anong mga nawala? Sa pagsisimula? Hindi nabanggit. Hindi nabanggit ang paghugas ng kamay. Hindi nabanggit ang pagsinghot. Hindi nabanggit ang pagmumog. Hindi nabanggit ang ng tenga. Nakita niyo yung mga kulang? At hindi nabanggit tag-ilang beses. So, dagdag kaalaman lang, kung ikaw ay nagwudu, ayon sa pananaw, kasi itong nasa Quran, ito na talaga, napagkasunduan na ito ng mga eskular. Na, kung ito lang ang nahugasan mo, tanggap wudu mo.
Kung ito lang ang nahugasan mo, tanggap na wudu mo. Halimbawa, kumbaga, diretso ka na mukha. Tapos, ulo. Tapos, kamay. Tapos paa. Pag diniretso mo na yan, ayon sa ibang mga scholar, tanggap yun. Kasi yung pagmumog at pagsingot ng tubig, hindi ito na pagkasunduan ng mga scholar. Dagdag na yan. Kaya lang, siyempre, ang Quran, ipapaliwanag ng hadith. Naintindihan? Ang Quran, majority sa Quran, mujmal. Ibig sabihin na mujmal in general. Halimbawa, sabi ng Allah, wa aqimus salah. Itayo ninyo ang sala. Pero hindi niya dinitali, paano itayo ang sala? Naintindihan? Aqimus sala wa ataw zaka, at ibigay ninyo ang obligadong kawang gawa, pero hindi niya rin dinitali paano magbigay ng kawang gawa. So, ang magpapaliwanag ay hadis o sunnah. Ganun din sa wudu. Kaya ang pananaw ng ilang sa mga ulama, kahit na hindi nabanggit, obligado pa rin. Kahit hindi nabanggit, ay obligado pa rin. Pero yung apat ang napagkasunduan na. At yung mga dagdag doon, hindi na napagkasunduan ng mga ulama. At siyempre, dahil yun ay ginawa ng propeta sallallahu alaihi wasallam, at kung ganun paraan ng pagwudu ng propeta sallallahu alaihi wasallam, kailangan natin kumplituhin. Okay. Sa mga alituntunin sa pagsasagawa ng wudu, unang-una dyan ay pag-intention. Unang-una, sa pagsasagawa ng wudu ay intention. At ang intention, yan ay kondisyon ng wudu. Kondisyon ng wudu, at hindi matatanggap ang wudu mo kung ang intensyon mo sa paghugas ay wala kang intensyon na para magsala. Nag-on ka lang ba? Kanang nag-ano lang? Ha? Naghugas-hugas lang. So, pag naghugas-hugas ka lang dyan, kahit nasa paraan pa ng pagwudu, hindi tanggap yon. Kailangan mong ulitin kasi walang kasamang intensyon. At ang intensyon ay hindi binibigkas. Ang intensyon ay hindi binibigkas. Naintindihan? Yung nawaitu, al-wudu'a, o usalli, salat al-fardi, salat al-dhuhri. Naintindihan yun? Nawaitu, sawmagadin. Sino mga nakapag-aral na narinig nila yung mga ganyang aral? May mga usalli. Meron ba dito sa inyo? Mga usalli. Narinig niyo mga ganun? Walang usalli ang sala. Ang usalli, binibigkas pa yung intensyon. Nawaitu, binibigkas pa niya yung kanyang intensyon. So, sa lahat ng pagsamba natin, hindi natin kailangan bigkasin kasi walang binabasa bago magsagawa ng sala. Naintindihan? Walang binibigkas. Maliban sa diretso ng Allahu Akbar, at sa pagsasagawa ng wudu, ang unang-unang bibigkasin mo lang ay Bismillah. Walang binibigkas na nauuna sa Bismillah. Okay? Naintindihan? O yun ang intensyon. Ang intensyon, saan galing? Saan galing ang intensyon? Sa puso. Okay, ang puso ba bibigkasin mo pa ba? Hindi mo na kailangan bigkasin yan. Naintindihan? Kaya pag mag-start ka na magwudu, diretso ng Bismillah. Okay. Ang Bismillah, obligado ba siya? Kondisyon ba siya ng wudu? Ang ilan sa mga scholar, inobliga nila ito. At sabi nila, hindi matatanggap ang wudu, walang Bismillah. Naintindihan? Pero, take note, lahat ng katibayan, lahat ng mga katibayan, hindi authentic. Ang mga katibayan na hindi tanggap ang wudu, maliban may Bismillah, da'if. Ano ibig sabihin ng da'if? Mahina. Hindi siya authentic. Pero maraming hadith. Kasi pag dumami kasi ang hadith na mahina, alam niyo yung walis na isa lang. Mahina yung isang walis, tama. Pag dumami yung walis, nagiging matibay. So kahit na tumibay ang mga hadith na yan sa kanyang pagdami, hindi pa rin siya aabot sa obligado. Kasi ang hadith, take note, sa kaalaman, sa hadith kasi hindi pa rin yung level eh. May level ng pag-aaral sa mustalahul hadith. Ang hadith, kapag dumami yan, yung mga hadith na da'if, hadith na hindi siya malakas, mahina lang, pero ang tinutukoy isa lang, pag dumami yan, titibay siya. Pero hindi siya aabot sa magiging obligado yung hatol niya. Hanggang sunna lang. Naintindihan? Kaya kahit dumami ang hadith tungkol sa pagbibismillah, sa pagsasagawa ng wudu,
Ang pinakamataas na hantol niya, ang pagbibismillah ay sunnah. Hindi siya abot ng wajib. Ibig sabihin, pag hindi mo nabigkas ang bismillah sa pagwudu, tanggap ang wudu o hindi? Tanggap. Kasi ang definition ng bismillah, ano ay ang ng sunnah? Anong definition ng sunnah? May gantimpala pag ginawa mo at wala kang kasalanan kapag hindi mo nagawa. Yan ang definition ng sunnah. Pag nagawa mo, may gantimpala. Pag hindi mo nagawa, walang kasalanan. Kaya pag walang bismillah, tanggap ang wudu. Naintindihan? Pag walang bismillah, tanggap ang wudu. Sa ayon sa pinakamatuwid na pananaw ng mga ulama. Dahil walang matibay na dalil na ang pagbibismillah ay kondisyon ng wudu. Okay, malinaw? Okay. Ngayon, sa bismillah pa rin tayo. Pwede bang magwudu sa loob ng CR? Pero sa loob ng CR, take note, bawal bigkasin ang pangalan ng Allah. Ngayon, paano yung bismillah? Dahil sa loob ng CR, makro. Take note, ang pagbigkas ng pangalan ng Allah sa loob ng CR, makro. Makro. Ngayon, minsan ang mga cellphone natin, mayroon naka-download na Quran. Mayroon sa kanyang wallpaper na Quran. Naintindihan? Sa wallpaper, Quran, pangalan ng Allah, o kaya may nagbabasa ng Quran, i-close mo lahat yon. I-close mo yung wallpaper, i-close mo yung apps, hindi na yun mahahatulan na pinasok mo sa CR ay Quran. Ang pinasok mo lang sa CR ay cellphone at hindi pwedeng sabihin na ang pinasok mo ay Quran. Maliban, pag nagpatugtog ka sa loob ng CR ng Quran, bawal yun. O nagbigkas ka ng pangalan ng Allah sa loob ng CR, bawal yun. Naintindihan? Pero pwede bang makinig ng Quran sa loob ng CR? Pwede. Pero sa kondisyon, ang pinapatugtog na sa labas. Hindi pwedeng sa loob. Naintindihan? So pwede kang mag-utos na may magbabasa ng Quran habang sa loob ka ng CR. Pero sa labas yung nagbabasa. Okay? Pero bawal lang sa loob magpatugtog. So ngayon, pag magwudu sa loob ng CR, paano yung bismillah? Sabi ko nga, pag hindi mo nabigkas yung bismillah, tanggap ang wudu. Pero paano yan? Walang bismillah, di walang problema. Magwudu ka na kahit na hindi mo mabigkas ang bismillah. Pero kung gusto mong bigkasin ang bismillah sa pagsasagawa ng wudu, bago pumasok ng CR, magbismillah ka na. Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ir. Okay? Bago pumasok ng CR, bismillah. Din ihakbang mo na yung kaliwa. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ir. So yan ang idua mo pagpasok ng CR at inuna mo na yung bismillah. Kaya pag nagwudu ka na, okay na bismillah, nauna na eh. Okay? Ngayon ang tanong dito, paano, kasi siyempre sa loob ka ng CR, Ustad, pwede bang magwudu? Katulad na sinasabi natin, walang katibayan na nagbabawal na magwudu sa loob ng CR. Ibig sabihin, ang original na hatol, kahit saan tayo magwudu, pwede. Kahit saan ka magwudu, ay pwede. Ustad, paano yung mga dumi sa loob ng CR? Alam mo, may mga ihi dyan sa sahig. May mga ano. So, ang gawin mo, ingatan mo na lang, matalsikan ka. So, buhusan mo na lang ng tubig mga yun, kung sakali. Okay. Halimbawa, habang nagwudu ka, sigurado mong natalsikan ka ng ihi sa pagsasagawa mo ng wudu. Natalsikan ka ba? Kasi kumakalat yung tubig doon. Masisira ba ang wudu ko kapag dumikit yung ihi, yung dumi? Hindi masisira ang wudu mo. Hindi kabilang sa nakakasira ng wudu ang madikitan ka ng anumang uri ng dumi. Kahit anong dumi, tiknot, kahit anong dumi, hindi masisira wudu mo. Kahit nakapagwudu ka na, pupunta ka sa masjid, nakapa ka ng ihi, nakapa ka ng dumi, walang issue doon. Ang gawin mo lang, punasan mo lang. Pero hindi lahat ng dumi marumi. Hindi lahat ng madumi marumi. Naintindihan? Alam natin, literal, ang ihi, marumi. Ang dumi, marumi. Pero sa batas, mayroong marumi na hindi, o mayroong dumi na hindi marumi. Naintindihan niyo ba yung sinasabi ko? Sabi, paano kayo marumi na hindi marumi? Okay. Ganito yan.
lahat ng hayop. Ito, actually, hindi pa tayo pumasok dito. Lahat ng hayop na nakakain. Anong katulad? Halimbawa, baka, kalabaw, kambing, manok. Lahat ng nakakain na hayop, lahat ng hayop na nakakain, ang ihi at dumi nila malinis. Pero literal, marumi. Kasi hindi mo pwedeng kainin yung ihi niya. O dumi niya, tama. Marumi yun. Literal. Pero sa batas, hindi siya marumi. Paano yun? Halimbawa, habang naglalakad ka papuntang masjid, siyempre, alam niyo naman ang mga probinsya. Diba? Probinsya, mga... Okay. Alam niyo naman ang probinsya, diba? Ang probinsya, nandiyan yung mga kalabaw. Nandiyan yung mga manok. Minsan nag-aalaga ka pa ng manok. Nag-aalaga ka ng kambing. Minsan yung kalapati, lumilipad pa sa taas. Ngayon, habang papunta ka ng muske, hindi maiwasan, nakaapak ka tayo ng kalabaw. Nakaapak ka inaihian ka ng kambing. So ngayon, dahil nga, yan ay hindi marumi, pwede kang magsala kahit hindi mo mahugasan yan. Naintindihan? Kahit saan matama sa suot mo. Kahit saan makatama ang dumi ng hayop na nakakain ang karne niya, walang problemang magsala ka kahit na hindi yan mahugasan. Halimbawa, isa kang farmer, isa kang karpintero, isa kang mekaniko. Marumi ang suot mo dahil nga natatalsikan ng mga, halimbawa, yung mga ihi ng o kaya isa kang nag-aalaga ng mga tupa, so may mga ihi ng kambing, pwede ka magsala kahit yan ang suot mo. Ang pinag-usapan natin dito, yung pagpapahintulot, Ang pagpapahintulot. Hindi ko sinasabi huwag kayong magpalit. Sinasabi ko lang yung batas. Pero siyempre, yung pinakamainam, siyempre, para makahinga naman yung sa tabi mo. Kasi mamaya-maya, sabi naman yung Ustad, pwede naman palang magsala. O, may tayo ng manok dito. May tayo ng kalabaw. May tayo ng kambing. O, di amoy tayo na. Pero ang sala mo, tanggap o hindi? Tanggap. Pero hindi matanggap ng katabi mo. Yun ang problema. No, pero siyempre, pinakamainam, palit ka pa rin. Ang tinutukoy ko lang dito, pag dumating yung time na kailangan mo yun, at least alam yung batas. Yung gusto ko lang dito, yung batas, alam nyo, natanggap ang sala. Okay? Pero, masisira ang wudo, hindi. Kung tanggap ng sala, masisira pa ba niyang wudo? Hindi masisira ang wudo mo. So, hindi masisira ang wudo mo, anumang dumi ang dumikit sa katawan mo, kahit sa parte ng katawan mo. Ang pupunasan mo lang, uhuhugasan mo lang na dumi kapag hindi nakakain ng karne niya. Katulad ng aso. Siyempre, pag nadumihan ka, kailangan hugasan yun. Kasi bakit? Marumi yun at hindi nakakain ng kanyang karne. Naintindihan? Pag hindi nakakain ng karne, kailangan mong hugasan kasi marumi talaga ang literal at marumi pa yung sa batas. Kaya, oo. Kasi pusa, kahit na pero marumi yan kasi hindi nakakain ng kanyang karne. Kaya dapat nating hugasan ang kanyang ihi at ang kanyang, lalo na pagdumi ng tao. Okay, pagdumi ng tao. Paano kung halimbawa, ihi ng bata? Okay. Dito, ang ihi ng bata ay nahati sa dalawa. Pag ang bata na yan ay hindi pa kumakain. Pag hindi pa kumakain, take note, marumi pa rin. Pero magaan lang. Pag ang bata na yan na umihi ay lalaki. Pag ang bata na umihi ay lalaki at hindi pa kumakain, ano bang hindi kumakain? Ibig sabihin, nakadipindi pa saan? Gatas pa lang. Hindi pa kumakain ng mga sirilak, hindi pa kumakain ng kanin, lugaw. Ang hatol sa ihi ng batang yan ay magaan lang ang dumi niya. Marumi pa rin, pero magaan lang. Ibig sabihin, hindi pa rin pwedeng hindi mo hugasan. Pero ang paghugas dito ay tatalsikan mo lang. Sapat na yun. Kuha ka ng tubig. Alam mo, nag-ihian. Sino ba may tubig dyan? Pahingi nga para makita niyo yung hatol. Halimbawa, natamaan ako ng ihi dito. So, pwede kong iganon lang. Kahit hindi ko na kusutin. Ay, tanggap na yan. Nabuhusan ko lang ng tubig ang ihi ng bata na hindi pa kumakain. Pero ang ihi ng babae na hindi pa kumakain, marumi pa rin. Sabi nila, bakit ang ihi ng babae masyadong malakas? Ano magagawa natin? Ano sabi ng propeta?
So, ang ihi ng babae, mapabata man o matanda, ay lalo na pag matanda. Yung bata nga marumi, lalo na pag matanda na. At hindi pa kumakain, ang hatol marumi pa rin. Ibig sabihin, pag inaihian ka ng batang babae, kumakain man o hindi pa kumakain, kailangan mo hugasan. Kailangan mong kusutin ang naihian niya. Naintindihan? Pero pag ihi ng batang lalaki na hindi pa kumakain, pwedeng wiwisikan mo lang. Pero pag kumain na yung bata na yan, ang hatol na sa kanya ay katulad ng ihi ng babae na. Ng batang babae. Naintindihan? Ang hatol sa kanya ay katulad na ng ihi ng babae. Ang mga butiki, nakakain hindi? So, ang ihi at dumi niya, anong hatol? Marumi. Kasi yun lang naman ang kunin mong kaida. Batas, lahat ng nakakain, malinis ang kanyang ihi at dumi. Lahat ng hindi nakakain, marumi ang ihi at ang kanyang dumi. Ganun lang kadali para mas maintindihan mo. Pero hindi ka bilang sa nakakasira ng wudu o ablution na pag nadikitan kanya, na ihian kanya, masisira wudu mo. Hindi po nakakasira yun sa wudu. Pwede bang magwudu ng nakahubot-hubad? May mga tanong na ganun. Actually, sasagutin natin, Ustad, magwudu ako, wala akong brief. Okay, ano pa? Nakatawil lang. Ano pa? Nakapanty lang. Ano pa? Walang damit. Wala lahat. Ano man ang suot mo? Take note. Ano man ang suot mo, pwede kang magwudu. Ano man ang suot mo? O, ano pa bang gusto mong itanong? Sinabi ko na ano pang suot mo eh. Nakasuot ka ng brief. O, pareho lang yun. Nakasuot ka ng panty. Wala kang suot. Ano bang suot mo? Kung wala kang suot, pareho lang. Pwede kang magwudu. At tanggap ang wudu kahit wala kang suot. Huwag ka lang magwudu sa public. Alangan naman na magwudu ka sa public, wala kang brief. Sabi ni Ustad, pwede naman magwudu, ba't kayo galit? Hindi naman yung wudu ang titingnan natin yung ano mo. So, hindi pwedeng magwudu na wala namang suot. Sa public, ha? Pero tanggap yung wudu o hindi? Tanggap, pero hindi tanggap sa mga tao. Yung ginagawa mo. Okay? So, pwedeng magwudu kahit nakatawil, nakabrief, nakapanty, hubot-hubad, walang problema. Pero ang sabi ng mga scholar, ang pinakamaina, pag magwudu, may suot. Pero hindi ibig sabihin obligado. Tanggap ang wudu kahit wala kang suot o ano man ang suot mo kasi hindi yan kondisyon ng wudu. Naintindihan? May mga tanong pa, Ustad, pagkatapos kong magwudu, pinupunasan ko. Naintindihan? Pinupunasan ko. Nagtatawil ako, tissue, pinupunasan ko yung wudu. Walang problema doon. Walang problema kapag natapos kang magwudu, pinupunasan mo wudu. Kasi may mga tanong sa baka bawal doon kasi magiging liwanag yun. Walang issue doon. Naintindihan? Dahil ang propeta sallallahu alaihi wasallam ginawa na niya minsan na pagkatapos siya magwudu, humingi siya ng pamuna sa kanyang asawa at pinunasan niya ang kanyang katawan after magwudu. After kong magwudu, Ustad, gagamit ako ng lotion, gagamit ako ng make-up, gagamit ako ng Gatsby, gagamit ako ng gel. Anong problema doon? Pagkatapos magwudu, mag-lotion, okay lang, walang problema. Pero take note, ingatan mo lang sa pagsasagawa ng wudu na hindi makapasok ang tubig sa katawan mo. Halimbawa, sa mga babae, paggamit ng cutics, nail polish, makapal yun. Ang nail polish, hindi siya makakalusot sa kanilang mga kuko. Kaya ang nail polish, pag nag-nail polish ang babae, hindi tanggap ang wudu niya. Ibig sabihin, kahit magsala siya, hindi tanggap. Kaya, iwasan na mag-nail polish kapag magsasagawa ng sala. Kasi mag-wudu, di matanggap yun. Naintindihan? Pag may regla, walang problema mag-nail polish sila kasi wala naman silang sala eh. Lalaki mag-nail polish, ay may bakla yun. Kasi ang lalaki hindi nag-nail polish yan. Anong lalaki nagpapakulay ng kuko? Ustad sa pamir. Ha? Sa pamir yung parang iinis. Kasi pag nagpaputs pa sa baka iba yun, hindi nail polish siguro ang tawag doon. Baka ano tawag doon? Hindi. Meron yung nilalagay nila. Yung clear mismo. Oo, iba yun. Iba, wala problema doon. Colorless yun. Pero yung naninigas na kulay, bawal yun. Cutics. Yun yung cutics. Bawal yun. Ang clear na yun is pwede. Walang problema. Pero yung cutics na makapal, bawal yun. So
Hindi ko ibig sabihin na haram, ha? Bawal sa wudu. Hindi matatanggap ang wudu mo pag naglagay ka nun. Okay? Wala. At saka wag na gagamit tayong mga lalaki, kayo pambabae yan. At ang mga babae kasi minsan, dagdag lang kaalaman, may mga babae na sabi nila, ang kagandahan nila, pag maganda ang kanilang kuko at mahaba. Pahabaan ng kuko, tapos pagandahan ng kulay, which is haram yun. Ang pagpapahaba ng kuko sa loob lang ng 40 araw, 40 days, haram na pag lumagpas ka na dyan. Kasi ang sunna, sa pagputol ng kuko, dapat bago makumplito ang 40 days, makapagputol ka ng kuko. Kasi pag lumagpas ng 40 days, haram. Ang sunna sa pagputol ng kuko, bago mag 40 days, makapagputol ka na. Bago mag 40 araw, makapagputol ka na. Makro, ibig sabihin na makro, hindi ka aya-aya. Pag inaabutan ka ng 40 days, hindi ka pa nakapagputol ng kuko. Ibig sabihin, 1 month and 10 days yung kuko mo, hindi po pa naputulan, saka ka nagpuputol. Tumaga, tinatansya mong every 40 days ka nagpuputol, makro. Makro yun. Pag lumagpas na ng 40 days, saka ka nagpuputol ng kuko, haram. Nakuha niyo yung hatol. Pag maaga, sunna. Pag nakumplitong 40 days, makro. Pag lumagpas ng 40 days, haram. Naintindihan? Okay. Sunna. Pag every Friday, sunna ang magputol ng kuko every Friday. Hindi dahil particular ang nabanggit ng pagputol ng kuko every Friday. Kundi kabilang sa kalinisan, sa Friday, kasi sa Friday, magdadalisay ka. So, kabilang sa kadalisayan, pagputol ng kuko. Dahil kabilang sa kadalisayan, pagputol ng kuko, nagiging sunna sa Friday. Hindi dahil binanggit na ang pagputol ng kuko sa Friday, walang dalil yon. Walang dalil na binabanggit o nabanggit sa hadis na sunna o kaya nagpuputol ng kuko every Friday, kundi pasok lang siya sa pagdadalisay every Friday ang pagputol ng kuko. Naintindihan? Oo. Bigla lamang ba yung buhok sa sunna? Sa wudu? Sa mga sunan al-fitra yan. Sa kilikili, kailangan mong tanggalin mga buhok niyan. Pero walang kaugnay sa wudu yun. Walang, isa na darating tayo dyan. Linis lang siya. Kalinisan yun. Kung after sa wudu, kung makikita natin yung sandata natin ng mahawakan, makakasira ba ng wudu? Darating tayo dyan. Ano ba yung mga nakakasira ng wudu? Kabilang ba ang paghawak sa sandata? Ay nakakasira sa wudu. Inshallah, darating tayo. Okay? I-detalye natin. Okay. Sa niya naman, Ustad. Yung niya po ba, kunyari, for example, dapat aware ka ng salamat. For example, Dapat aware ka. dapat, kunyari, Fajr. Gigising ka kasi salamat ng Fajr. Pero kapag naglalakad ka sa CR, parang balat ka pa kasi bago gigising ka. Walang problema. Bagong gising ka, ang mahalaga, alam mo na nagudu ka para sa sala. Kasi aware yung utak. aware yung utak mo. Kasi hindi naman pwede nagugas ka tapos wala ka sa sarili. Kasi pag Fajr, di ba, Ustad ka, nagising mo lang, so parang bagat ka. So, pasok ka na ng CR, nagbudo ka. Kung pumasok ka ng CR na hindi mo alam na magsasala ka, basta ka na lang nagudu, na hindi mo alam na magsasagawa ka ng sala, hindi tanggap ang wudu mo. So, dapat bago pa. Dapat alam mo na nagudu ka dahil magsasagawa ka ng sala. Hindi nagudu ka dahil nalipungatan ka. So, gigising ka, magsasagawa. Oo. Pagkagising mo, after magudu, ano ba ginawa ko kanina? Ay, hindi tanggap yun. Hindi mo pala alam nagudu ka eh. Naintindihan? So, dapat aware ka. Dapat alam mo nagudu ka. Kasi kabilang sa kondisyon na pagtanggap ang wudu, kailangan ng intensyon. Pangalawa, bismillah. Okay? Then pag nag-start ka na magudu, take note, pag mag-start ka na magudu, ang sunna, paghugas ng dalawang kamay. Itong paghugas ng dalawang kamay, hindi ito obligado. Itong dalawang kamay na inuuna natin sa pagsasagawa ng wudu, hindi obligado yan. Yan ay sunnah. Pag hindi mo nahugasan ang dalawang kamay mo sa pagwudu, tanggap ang wudu. Intindihan? Tanggap ang wudu kung hindi mo inahugasan to. Kasi sunnah to. At ang sunnah, take note, ang sunnah, pag galing ka sa pagtulog, bago mo ipasok sa palanggana, sa balde, sa tabo, ang kamay mo, ibuhusan mo muna ng 3 beses. Hugasan mo na ng 3 beses. Halimbawa, ganito. Huwag mong ipasok agad sa palanggana. Ang sunnah, buhusan mo muna ng tubig kung walang gripo. Kung may gripo, walang problema. Kaya talagang buhos diretso yun. Ang ano natin, halimbawa sa probinsya, di ba? May mga tabo ang ginagamit natin. Siyempre, walang gripo, walang puso. So, bubuhusan muna ng tubig, kanan muna, 3 beses. Then kaliwa, 3 beses. Okay? Lalo na pag galing ka sa pagtulog. Pagkagising mo, huwag mong ipasok ang
kamay mo agad sa palanggana, tabok. Kasi sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, فَإِنَّهُ لَا يَدْرِي أَيْنَ بَاتَتْ يَدُهُ. Dahil hindi mo alam saan mo ipinasok yung kamay mo. Marami na hawakan yan nung tulog ka. Oo. Totoo yun. Nakakasigurado ka ba na nung natulog ka, walang nahawakan yan? Pagka-pag-amoy mo, ba't halo-halo? Bakit mikos-mikos tong amoy niya? Kaya dapat, bago mo ipasok sa palanggana, buhusan mo muna. Hindi mo alam, pag ganun mo, may naglalumalangoy na dilaw. Uy. Kasi yun ang payo ng propeta eh. Hindi mo alam nga saan nga galing eh. Kaya nung nagudo ka, ay, yung tabo na to, tinaian ba ninyo to? Paano tinaian? Galing sa'yo yan. Kaya nga dapat, bago mo ipasok, buhusan muna ng tubig. Yun ang sunnah, pag galing sa pagtulog. Okay? 3 beses. At ang sunnah, ang obligado, isang beses lang. Ang obligado sa lahat ng wudu, isang beses lang. Ibig sabihin, pag isang beses mo lang hinugasan ang lahat ng parte ng katawan mo, tanggap o hindi? Tanggap kasi yan lang ang obligado. At 2 hanggang 3 beses, sunnah. Ibig sabihin, pag nagawa mo yon, may gantimpala ka. Pag hindi mo nagawa, wala kang kasalanan. Kaya yung tagta-3 beses, mula 2 hanggang 3 beses na paghuhugas sa pagsasagawa ng wudu, hindi siya obligado, kundi sunnah. Pero take note, pwede ko bang palagpasin ustad ng 4? Kasi gusto ko masiguradong basang-basa talaga yan. 4, 5, 6, yun ay bid'ah. Intindihan? Bid'ah. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam pinagbawal niya yun. Paman zada ala 3 faqad ta'adda wa zalam. Ang sino mang sumobra sa 3, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, talagang nagpasaway ka na. Gumawa ka ng hindi makatarungan. Kaya ang hatol sa higit sa 3 na sinasadya, take note, sinasadya, bawal, bid'ah. Kasi nagdagdag ka na sa aral ng propeta. So ang maximum, 3 lang, hindi ka pwede magsobra. Kahit maganda pa intention mo. Tapos kung nakalimutan mo yung bilang. Okay, kung nakalimutan mong bilang, kunin mong pinakamababang bilang. Halimbawa, 2 o 3. So anong bilang niya ngayon? 2 pa lang. So magdagdag ka ng isa. Kahit na sa tingin mong 3 na yun, pero ang hatol, mababa. Okay? Sa lahat ng batas, pag nagdalawang isip ka, kung mababa o marami, kunin mong mababang bilang. Sa wudu, sa sala, pag nagdalawang isip ka, kunin mo palagi ang mababang bilang. Naintindihan? Yung nakaraan mo kasi, ang daming tao sa masjid. Yung nagbudo ko dahil may nakapila. Nagbudo ko ng isang beses lang, isang beses sa lahat ng pareho. Tapos may nagsabi sa akin, bakit isa lang? Das sunnah, sabi ko. Sabi ko gano'n, kailangan 3. Oo, sunnah. Ang mahalaga, yung tag-iisang beses na yun, masigurado mong mabasa lahat ng dapat basahin. Sige po. Assalamualaikum po, Ustaz. Tanong ko po, paano po mga ibang babae na gumagamit ng halal na nail polish? Kahit na halal, wala namang problema. Hindi ko naman sinabing haram ang pag-nail polish. Ang tinutukoy ko lang, pag hindi matatanggap ang iyong wudu. Pero mag-nail polish, haram o halal? Halal. Hindi haram ang mag-nail polish. Kaya lang, pag mag-wudu ka, hindi matatanggap wudu mo. Naintindihan? Tanggalin mo muna bago... Tanggalin mo muna. Then after mo magsala, mag-nail polish ka ulit. Then pagdating ng sunod na sala, tanggalin mo na naman. Ganun lang. Oh. Walang problema, walang issue doon. Ang issue lang magastos. Okay? Kaya kung mag-nail polish ang mga babae, sa time na may regla na lang sila, mas mainam. Okay. So, maghugas ka na, tama. Tag-isang beses, din magmumog. Pwede, may 2 option sa paraan ng pagmumog. Pwedeng magsabay itong 2, isang tubig lang. Pwede magsabay ang 2, isang tubig lang. Pag ganyan mo, diretsong singot. Pwede yun. At pwede rin magkahiwalay kung nahirapan ka. Iba ang umog, iba ang singhot ng tubig. Tanggap ba ang wudu ng naka-brace sa ngipin? Tanggap ba ang wudu ng naka-pustiso? Tanggap, walang problema. Okay? Ano man ang laman ng ngipin mo? Oo. Nakapag-toothbrush ka man o hindi? Nakapag-brace ka man o hindi? Nakapag-mustiso ka man o hindi? Walang problema doon. Hindi mo na kailangan tanggalin yan. Tanggap ang wudu. Okay? At ang sunnah, sa pagsasagawa ng wudu, sa pagmumug, nilalakasan yan. Maliban pag-fasting. Nilalakasan. Pag fasting, magbubog ka pa rin at magsingot ka pa rin ng tubig pero hindi nalalakasan. Yun ang pagkakaiba sa fasting at hindi fasting. Wabalik fil istinshaqi wal madmadati illa an takuna saima. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, lakasan mo ang pagsingot ng tubig at pagmumog
sa pagsasagawa ng wudu maliban kung fasting ka. Kasi pag fasting, magmumug ka pa rin pero hindi mo lalakasan. Magsingot ka pero hindi mo lalakasan. At ang sunnah pag hindi fasting, lalakasan. Okay. Then, 3 beses, alam na natin yung hatol. Pagkatapos, maghilamos ng 3 beses pa rin. Ngayon, ang ilan sa mga ulama, kabilang sa pagsasagawa ng hilamos, ang ito, ano bang tawag dito? Sabi sa Arabic, shahmatul udun. Oo. Karni ng tenga. Okay? Shahmatul al-udunain. So, ang ilan sa mga scholar, sabi nila, pag magsasagawa ka ng wudu, isama mo yung, hindi na yung tenga, ito lang. Yung lagayan ng hikaw. Kumbaga, pag magwudu ka, isama mo yan. Yan. Intindihan. Kapag mahabang balbas, sunna na, o kusutin, ganyan. Ipasok yung intindihan. Okay? So, yan ang pagsasagawa ng wudu sa mukha. Then, pag katapos sa mukha, hanggang maximum of 3 beses, dinugasan yung kamay mula dito hanggang dito, kahit saan mauna, dito o dito. Ang mahalaga, mahugasan ng kamay. Siko ang binanggit ng Allah, pero kailangan mong lagpasan. Kasi mayroon tayong kaida usuliya, ma la yatimul wajibu illa bihi, pagwa wajib. Pag hindi na kompleto ang obligado, maliban idagdag mo yan, magiging obligado rin to. Kasi pag minintin mo lang yan, baka hindi matanggap wudu mo kasi kailangan mong sobrahan. So, kailangan pag nagudu ka, siguraduhin mong pasubrahin mo. Huwag naman hanggang kili-kili. Si Abu Hurairah radhiyallahu anhu hanggang kili-kili. Pero walang pananaw lang niya yun. Dahil ang propeta sallallahu alaihi wasallam hindi po nabanggit na hanggang kili-kili. Yung ganon. Hindi, hanggang dito lang. Hanggang dito lang. Okay? Okay, so gandahan mo lang. At siguraduhin natin na yung wudu natin ay hindi may bakante. May bakante. Kasi pag mayroon dyan, hindi nahugasan, hindi matanggap wudu. Kailangan siguraduhin mo. Kaya maingat ka palagi. Hindi pwede yun. Kailangan gandahan mo. Okay, para siguraduhin mong nabasa lahat. Din sa kaliwa. At ang unahin ng kaliwa ay kanan. Sa kaliwa, hindi obligado. Sunnah. Kaya kung mauna mo man ang kaliwa sa kanan, tanggap ang wudu. Hindi kondisyon at hindi obligado ng wudu na mauna palagi ang kanan. Kung nagkamali ka, nauna mo yung kaliwa kaysa kanan, tanggap ang wudu o hindi? Tanggap ang wudu. Okay. Pagkatapos niyan, okay, nahugasan na yan. 1 beses, 2 beses, 3 beses, maximum. Nasa sayo yan. Ang mahalaga, masigurado mo nahugasan. Pagdating sa ulo, may tao, iba't iba tayo. May buhok, may kalbo, may mahaba ang buhok. Special mga kapatid natin na mga kababaihan. Ang mga kababaihan, siyempre pag walang buhok, ang sunnah, kuha ka ng tubig, pagpag mo 1 beses lang. At ang obligado ganyan, mula dito, sa pinaka, huling tinutubuan ng buhok. Kasi yan ang ulo yan ang total ng ulo. Hanggang sa huling, tinutubuan ng buhok sa batok. Hanggang dyan lang. So ganyan, then ibalik mo. Then, ito sa loob ng tenga, lilinisin na yung loob ng tenga, at ito sa labas ng 1 beses lang. Yung iba, walang dalil yun. May hadis na 3 beses pero hindi authentic. May hadis na 3 beses hugasan ng ulo pero hindi malakas na hadis. Daif. Naintindihan? Dahil ang nabanggit lang sa Quran, pupunasan lang. At nabanggit sa hadis, pupunasan lang. Naintindihan? Okay? So, 1 beses lang Wala nang yung iba maghugas pa sa batok. Bida yun. Bakit bida? Kasi ang pagwudu is ibada. Pag magdagdag ka ng aral dyan, bida. Lahat ng dagdag sa ibada, sa pagsamba, papasok ang bida. Naintindihan? Ang bida sa mga pagsamba lang. Pero walang pagsamba, walang bida doon. Halimbawa, magsakay ka ng jeep, magsakay ka ng aeroplano, maggamit tayo ng cellphone, walang bida dyan. Hindi naman ibada yan. Naintindihan? Okay? So, 1 beses lang. Okay. Ustad, paano yung mahaba ang buhok? Siyempre, ang ganda ng pagka-gel niya. Kung binalik niya, nakaganon sabi niya, ano nangyari sa buhok ko? Pag mahaba ang buhok mo, sapat na 1 beses mo lang padaanin ang kamay mo. 1 beses lang sa mga sister. Sa mga lalaki na mahaba ang buhok, sapat na, ganun lang. Naintindihan? Hindi na ibabalik. Pag mahaba ang buhok mo, kahit hindi mo na ibalik. Ganyan lang. Huwag mo nang ibalik. Then, diretso na sa tainga. Naintindihan? Sapat ng 1 beses mo lang padaanin at hindi mo na kailangan ibalik. Malinaw?
May mga babae nagtatanong, Ustad, pwede bang hindi na namin tanggalin ang aming hijab? Kasi naka-hijab kami. Hindi pwede. Pwede mo lang punasan ang hijab mo, yung takip ng ulo nila, sa kondisyon kung nauna ang pagpunas sa ulo. Naintindihan? At hindi kailangan punasan ang buong buhok. Take note, ang binanggit lang ulo, hindi binanggit ang buhok. Kung buhok mo hanggang lupa, ganon. Kawawa naman yung babae na long hair. Kung may napanood na ako na babae na ang buhok niya isang floor. Nandun sa first floor yung babae, yung buhok niya hanggang... paano niya mapupunasan yun? Di kukuha ng oras yun. Dito lang sa taas lang. Isang beses lang. Ganyan, tapos na. Intindihan? Okay? So, isang beses lang, punasan lang. Ngayon, pagka naka-hijab, hindi siya pwedeng magpunas lang sa hijab. Kailangan niyang tanggalin ang hijab. Naintindihan? Then, mapunasan yung ulo niya. Then mag-hijab siya. Tama. Next na wudu, kahit hindi na siya magtanggal ng hijab. Parang medyas lang. Ang hatol ng hijab ay katulad ng medyas. Bago pa hintulutan ang pagpunas ng hijab, katulad din sa iyo, kailan pwede kang magpunas ng medyas. Kaya kung gusto mo magpunas ng hijab, kailangan mauna muna ang pagpunas ng ulo. Naintindihan? So, 24 hours na hindi ka na magtanggal ng hijab. Okay? Walang problema. Punas-punas lang. Basta mauna ang pagpunas ng ulo. Naintindihan? Then sa paa. Pagdating sa paa, hugasan yung kanan, siyempre, hanggang bukong-bukong. Palagpasin mo lang. Huwag mababa sa bukong-bukong. Wailul lil aqabi minan nar. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi lang iilan sa mga naguwudo. Napupunta pala sa impyerno kasi hindi na. Hinuhugasan yung paa niya pataas. So, kailangan, mga daliri na yan, masuna yung mga ganyan. Then, sa kaliwa ng paa. Then, kung sakali, darating din tayo sa pagpunas ng medyas, pag nakapagwudo ka na, kumpleto ng wudo mo, then nakapaghugas ka ng paa, then magmedyas ka na, doon ka pa pwedeng magpunas ng medyas. Kasi hindi pwedeng mauna ang pagpunas ng medyas na hindi pa nahugasan ng paa. Lagi ko inuulit yan. Hindi pwede na nauuna ang pagpunas ng medyas na hindi pa nahugasan paa mo. Kailangan nauuna ang paghugas ng paa bago ang medyas. Kasi kung nagpunas ka ng medyas na hindi ka pa nakapaghugas ng paa, hindi tanggap ang pagpunas ng medyas. So, captain na yung naligo ka? Naligo. Yung tatanong dapat, paano Fajar, papasok ka, maligo ko muna, tapos tsaka ako. Okay, isa na darating tayo dyan. Pero ito, dagdag kaalaman na. Halos tapos na, sumubra na tayo. Halos nakuha ko na yung resist nyo. Kasi nalit din ako eh. Okay, ang ligo, may mga uri ang ligo. May ligo na obligado, may ligo na sunna. Intindihan? Ang sunna na ligo sa Friday, sa Idul Fitr, sa Idul Adha, mga sunna na ligo yan. Pag may naligo ka sa araw na yan, may gantimpala ka. Sa ligo, sa mikat, bago magsagawa ng umrah, sunna yun. Pag naligo ka dyan. Ngayon, pagkatapos ko bang maligo sa mga sunna, or ordinaryong ligo, papasok ka sa trabaho. Hindi sunna yun, mubah. Magwudu pa ba ako uli pagkatapos kong maligo? Kung ang ligo ko ay hindi obligado, kailangan mo magwudu. Naintindihan? Kailangan mong magwudu, mag-start ka sa simula. Pati sa paa mo, kailangan mo rin hugasan. Kasi hindi consider na paghugas sa paa yung pagligo mo, hindi consider yun. So, kukunin ko yung... Yes, kailangan mo pa rin tanggalin ang medyas mo. Pagkatapos maligo, hindi ka nagwudu. Ang ligo mo lang ordinaryo. Pumasok ka sa trabaho, o araw ng Juma'a, sunna, din nagmedyas ka na, din dumating ang oras ng sala, magwudu ka. Hindi ko natanggalin kasi naligo, hindi tanggap yun. Kailangan mong tanggalin ang medyas mo. Kasi yung ligo mo, hindi obligado. Ngayon, kung ang ligo mo, take note, kung ang ligo mo ay obligado, naintindihan? Pagkatapos mo maligo, nakipagtalik ka sa misis mo. Junub. O ang junub, ibig sabihin ng junub, wikang Arabic. Ibig sabihin junub is galing sa pagtatalik o may lumabas sa iyong similya. O na naginip ka with dream. Okay? Pagka may lumabas sa iyo sa pagkikipagtalik man yan o walang lumabas sa iyo, kasi may mga batas din na halimbawa, nagalaw mo misis mo. Isang beses lang nakapasok. Tapos may sunog. Isang beses lang, walang lumabas sa iyo. Pagkapasok mo ganyan, bagong kasal ka, pagpasok ka, may sunog. Nahila mo. Ngayon, nag-adan pa. Na ano ba, hindi na ako maligo ka pa rin kahit walang lumabas. Basta naipasok mo. Pero kung hindi naipasok ko sa dumikit lang, ay hindi pasok yun.
Naintindihan? Dikit lang yun. Oo, okay. Basta, hindi na ipasok. Okay. Pag naligo ka sa ligo na obligado, galing sa pagtatalik o galing sa regla, pagkatapos yung maligo, nagmedyas, okay? Pwedeng magudo pag nagudo yan, kahit hindi na niya tanggalin ang medyas. Naintindihan? At hindi lang yun, pagkatapos mong maligo, kahit hindi ka na magudo. Pagkatapos mong maligo, kahit hindi ka na magudo. Naintindihan? Kung ang ligo mo, obligado. Yun ang pagkakaiba. Kung ang ligo mo obligado, kahit hindi ka na magudo pagkatapos. Pero kung ligo mo ordinaryo, kailangan mo maligo, ay kailangan mo magudo. Bakit? Kasi hindi pwede masakop ng sunna ang obligado. Pero ang obligado, pwede niyang sakupin yung mas mababa sa kanya, yung wudu. Malinaw? Okay, so nakaintindihan niyo na paano magsagaw ng wudu? Sige po. Yung pagsingot ba, ipasok ba yun o palabas? Wala, may sisingot mang palabas? Pagpasok sa kanila. Anong tawag sa paglabas? Singa. Singot. Oo, singot, papasok. Lalakasan, sunda. Pag hindi mo lakasan, walang problema. Basta, lakasan. Siyempre masakit. Yun ang sunna, lakasan. Hindi naman siya obligado. Kung masanay ka na, madali lang. Pag hindi ka sanay, masakit. Yung tanong ko kasi, pagka naliligo ako sa umaga, bago pumasok sa trabaho, ang ginagawa kong ligo is yung perfect uso. Pero hindi obligado ligo. Ay, magudo ka pa rin pagkatapos maligo. Di ba, pag gusto talaga, gusto na mag-udo talaga. Oo, pero hindi pasok yun. Kaya kasi maliligo kaya after mo maligo. Kasi kung maliban lang kung hindi nasira ang wudu mo na yan. Hindi ko sa umaga po kasi uso na ginagawa sa Walang problema. Basta nakapagudo ka at hindi na break. Kasi mapapag-aralan natin sa susunod, ano ang mga nakakasira ng wudu. Naintindihan? At dinagdag ko lang na ang mga nakakadikit na dumi sa katawan natin, hindi nakakasira ng wudu. Okay, dagdag ka naman ng aso. Idagdag ko lang yung aso. Ang aso, hanggat hindi mo naapakan yung dumi niya, o hindi ka niya nadidilaan, at nasagi lang niya yung suot mo, nasagi lang. Alam mo, biglang naghahabulan yung aso, nasagi ng aso yung suot mo. Walang huhugasan. Kasi ang balahibo ng aso, hindi marumi. Ang balahibo. Lalo na pag pusa, kay malinis ang pusa. Ang aso marumi. Ang aso, ang balahibo niya malinis. Kaya pag nasagi ng aso yung suot mo, walang dumi doon. So, halimbawa na nakapagbudo ka na, tapos pumunta ang pusa sa'yo, dinilaan ka. Walang problema sa laway ng pusa, malinis. Pero pag nilawayan ka ng aso, kailangan mong hugasan. 7 beses yun. Pag nilawayan ka ng aso. Pag nilawayan yung pantalon mo, lalaban mo 7 beses yan. Naintindihan? Matindi man ang laway ng aso. Pero laway ng baboy, 1 beses lang. Aso lang ang nabanggit na 7 beses hugasan. Maliban sa aso, tagi 1 beses lang, tapat na. Basta ang mahalaga, matanggal yung dumi. Yung uso ng aso, kahit dumikit sa'yo, kahit hindi basa. Pag hindi basa at walang laway, hindi marumi. Okay. Pero kung basa, yun ay marumi. Pag nadilaan ka niya, o basa yung katawan niya, mas hugasan mo. Pero kung dry, naamoy niya yung suot mo, wala kang huhugasan, kasi hindi marumi ang hilinga ng aso. Alam niyo ba sa may kasabihan, ng pinakamabangong hininga ng hayop ay hininga ng aso daw. Yun ang napag-aralan ko. Pinakamabango na hininga daw ay hininga ng aso. Oo. Yun ang sabi nila eh. Ano magawa natin? Kaya pala gusto nila nga katabi. Oo, sila yun. Pero ang aso, bawal alagaan ha? Pinagtatanong. Okay. Yung sequence ng stand na, paano kung hindi mo intention na magkamali ng sequence na pagbasa? Kunyari, nagbubo sa kamay, tapos na-iterate mo bigla. Walang problema. Ang mahalaga, nagawa mo yung nabanggit sa Quran. Ay, hindi rin understand ang sequence na. Oo. Okay. Pwede kang ano. Pero hindi pwedeng mauna ang hindi nauna. Hindi pwedeng unahin ang hindi dapat nauna. Halimbawa, mauna yung kamay, bago yung mukha, hindi tanggap yan. Kailangan magkakasunod-sunod yan. Kailangan magkakasunod-sunod. Hindi pwedeng unahin mo ang hindi dapat
mauna. Naintindihan? Okay. Uulitin po ulit. Ulit, hindi, balik ka sa ano? Kung hindi, doon ka sa, halimbawa, nauna mo yung kamay, hindi ka pa nakapaghugas ng mukha. So, balik ka sa mukha. Naintindihan? Base tayo sa Quran po, Ustad. Kasi nasa Quran, yun ang dapat magkakasunod-sunod yan. Okay? So, ano po, inshallah, tapos may, nandiyan na ba yung teacher nyo? Ha? Saan po? Ang susunod na pag-aaralan natin, inshallah, pagkatapos magudo, siyempre, sunna na magdua, hindi ka magtataas ng kamay dyan. Sunna na magdua, pagkatapos magudo, yung asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, din pwede mong idagdag ang Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Pag nabasa mo yan, may gantimpala. Pag hindi mo nabasa, tanggap ang wudu. Hindi obligado yun. At hindi rin kondisyon ng wudu yung dua na yun. At magtataas pa ba ng kamay? Magdudua. Hindi magtataas ng kamay at hindi rin magtataas ng hintuturo. Pagkatapos, pwede ka na magsala. At pwede mong gamitin ang isang wudu sa lahat ng sala. Basta hindi na break. Naintindihan? At pwede rin, kahit hindi na break, pwede ka rin magudo ulit. Kahit hindi na break. Sunna na magudo ka ulit. Hindi obligado. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam, nagawa niya yung dalawa. Nagawa niya na ginamit niya ang isang wudu sa maraming sala. Nagawa niya rin na naguwudu kahit hindi break ang kanyang wudu. Okay, wala pa ba teacher niyo? Gusto kong dagdagan ng isang bagay. Mayroong bagay na dapat niyo malaman. Yung nagdadalawang isip ka. Nakapagwudu ba ako o hindi? Mayroong ganitong mga pangyayari. Dalawa yan. Nakapagwudu ako o hindi? Pangalawang situation o senaryo, nasira ba ang wudu ko o hindi? Magkaiba yun. Magkaiba ng hatol yun. Nakapagwudu ba ako o hindi? Kasi may mga ganun mga senaryo na, teka lang, nakapagwudu ba ako o hindi? Mayroon ba sa atin hindi pa nakaranas ng ganun? Lahat tayo siguro nakaranas na nakapagwudu. Kasi kaya nga tinawag kang insan eh. Ang insan galing sa nisyan. Makalimutin talaga tayo. Kasi kung hindi ka makalimutin, maka-move on ka kaya? Pag hindi ka maka-move on, mamamatay ka sa sama ng loob. Tama? Kaya yun ang kagandahan na pinagkaloob sa atin ng Allah, mayroon tayong salitang move on. Diba? Kung hindi ka maka-move on, mas magandang namatay na. Di joke lang. Hindi mahirap pag hindi ka maka-move on. Kaya yun ang kagandahan sa Islam, mayroon tayong word na nakakalimot. Kasi kung hindi ka makalimot, hirap maka-move on. Dagdag lang yun. Okay. Kapag nagwudu ka, at ibig sabihin, nagdududa ka kung nakawudu ka o hindi, ang original, hindi ka nakawudu. Kung nakawudu ka o hindi ka nakawudu. Kailangan mo magwudu. Naintindihan? Kailangan mo magwudu. Kung nagdududa ka, ang alam mo nakapagwudu ka, pero ang hindi mo alam, nakaihi ba ako? Nakautot ba ako? Parang, nagdududa ka ba? Kung nakasiram, nakautot ka ba? O nakaihi ka ba? O nakakain ka ba ng yung mga nakakasira ng wudu? Pag ang pinagdududahan mo ay kung nasira ang wudu mo, hindi mo na kailangan umulit. Yun ang pagkakaiba. Ibig sabihin, wudu ka lang. May wudu ka. Ang original, may wudu ka. Ang pinagdududahan mo lang kung nasira. So, ang original, hindi nasira. Kung naman, nagdududa ka kung nakawudu ka o hindi, ang original, wala ka wudu. Naintindihan yung pagkakaiba? At least alam mo kung saan doon. Pero kung magwudu ka, kahit na nagdududa ka kung sira, sunna yun, hindi obligado. Sunnang magwudu kahit nagdududa ka. May kaidah fiqhiyya al-yaqinu la yazulu bisyak. Ang kasiguraduhan ay hindi matatalo ng pagdududa. Anong pinagdududahan mo? Kung nasira. Hindi matatalo yung siguradong nakawudu ka. Pero kung hindi ka nakawudu, hindi matatalo ng nakawudu ka yung siguradong hindi ka nakawudu. Dagdag ka naman. Naintindihan? Okay, so may tanong wala? Oh. Pero nabanggit nyo kanina, di ba, bawal magbanggit na pangalan nila? Sa loob ng CR? Ako kasi, lagi ako nagsasauli ng mga sura, Ustad. Minsan nasa CR ako, biglang pumapasok sa isip ko yung... Pag sa nasa isip lang, walang hatol doon. Pag nasa utak lang natin, ang mga bagay na nasa utak natin, nagbabasa ka ng Quran sa utak mo, nagbibismillah ka, hindi natin hahatulan yung nasa utak natin. Take note, yung iba sabi nila magbismillah ka kahit sa puso lang. Hindi, ang pagbibismillah, binibigkas yan. Ano yung parusa doon pagka nag-bismillah? Makro. Hindi ka aya-aya. Wala namang parusa. Walang parusa. Pero hindi mo kailangan magbismillah sa loob ng CR. Tanggap ang wudu sa loob ng CR kahit walang bismillah. Walang problema. Kung mga nabigla ka, bismillah. Nadapa ka do, bismillah. Nasanay ka na magbismillah. Walang problema.
Ha? Pag may Hindi ka pwede sumagot. Take note, pag sa loob ka ng CR, bawal sumagot, bawal magsalita, bawal makipagmarites, bawal mag-ano doon. Sa loob ng CR, talagang doon ka lang, tahimik ka lang doon. Hindi mo nasa loob ka ng CR, habang umiihi. Habang dumudubi, ano nangyari? Ganon. Hindi. Ha? Walang problema. Ang hugasan ay hindi yan CR. Ang CR, doon ang dumihan, doon ang ihian. Ang iba yung dawratul miyah. Ang hammam. Ang hammam, yun yung palikuran. Ang dawratul miyah, lugar ng wudu. Walang problemang magsalita ka doon. Walang problemang kasi hindi naman CR. Ay pwede magbismillah, kaya hindi CR yan. Kahit matulog ka pa doon. Ustad, kung ang binan ng babae, tatawag sa'yo pag nasa banyo ka, pwede mo sagutin hindi. Yung babae? Yung binan na babae. Anong? Biyanan? Sagutin mo yun. Huwag mong sagutin. Biyanan kasi, Oo. Kasi may nagsabi na pag binan mo daw na babae, Walang koneksyon ng biyanan. Anong mayroon sa biyanan? Kahit sino pang magtawag siya pag sa loob ng CR. Alam niyang nasa loob ka ng CR eh. Maliban kung emergency. Maliban kung emergency na susunog na. Halimbawa, kailangan mahanap ka o kailangan kumbaga kailangan mong sumagot. Ibang usapan yun. Pero kung hindi man obligadong halimbawa, binanap ka ng biyanan mo, may papatay sa'yo, saan ka? Nandiyan ka pa sa CR para ma-protektahan kita. Ibang salita ka, nandito ako ba? Usually, hindi mo talaga may iwasan din yan. Kasi halimbawa, yung boss mo. Basta mga emergency, ibang usapan. Pag emergency, ibang usapan yun. Pero kung hindi naman emergency na kailangan mong sumagot, hindi pwedeng sumagot. Naintindihan? Okay. Okay, so yan lang ang konting kaalaman at insyaAllah, ang susunod na tatalakay natin, ano bang mga dito? nakakapagwalang visa. Okay, pwede bang magsalita habang nagwudo? Walang problema. Pwede magsalita habang nagsasagawa ng wudu. Alam, mahalaga, alam mo nagwudo ka. Baka mamaya makalimutan kung saan ka na. Habang nagsasalita ka lang, saan na ako napunta. Pero dapat dire-diretso, hindi pwede pagkatapos magugas ng kamay, then umupo ka muna, nagtambay, nanood, tapos natuyo na, din kinuntinyo, hindi pwede yun. Kailangan dire-diretso ang wudu. Inshallah. Okay, malinaw? Okay, inshallah, sa susunod ay tatalakay natin ang mga nakakasira ng wudu at ang pagpuna sa medyas o sapatos. So yan lang, wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paki-close na. Malinaw.